kay nasakit ko. There is this low-key toxic thing akong buhaton basta ako'y big dreams. Ini kagabi maglisod ko katog kaya masigar akong tingin sa man akong buhaton para makuha lang. Di ko kanan kayo maglihok. Wala ako'y katog gabi eh. Wow, okay ba? Pwede mo drama kong piano. No way. I think akong mga video kay naka-experience kag second-hand cringe para nako second-hand embarrassment day. Ano sa cringe po siya. Siya boring. Sa wala ko'y masulti sa more ako tala. One thing nga ganahan ako kay try ko be as raw as possible. Para utot yung ko nga tao. Nalipay ko nga nag-translate sa video. Ayan ko na akong nahanay. Kung gaba ko na nagyari ko. Pretend hilak naman na to. Oh my God. O tara ako sa mga tao nga mag-video maghilak. Pero yun na naman siya mga tao sa mga mag-video maghilak. Sad boy mo ko. Downer kay Kuro. Downer kay Kuro. Ganaan ako magtingan. Nabuang mo siguro ko eh. Tapi pun dia juga mulai sama. Ayah kena stretch aku now. Tagalan mag... Aku crying dear. Mga kinawag santa, mga tawa ko. Kaya malipay ko. Sad ka lagi ko. Ang wala kong buang. Ano naman eh? Brushing kamatis. Pagkamata kayo, tara akong blooper sa Barbie. Ay, may kong tinood sila nga tao kayo. Like bloopers ya. Ang bloopers kay ka lang. Ready ang ilong niya. Yung gamot ang kamatis. Yung karoon siya kamatis. Hindi ko ganun magtanaw. Oo, lawa kayo. Nalipay ako kaya nag-upping na ako. Nabisag na sila sa layo. So, good morning. Karong adlaw. Wala kay ko yung story sa ginagawa. Okay pa ko. Ikatog rin din ako. Okay, bye. Mag-piano na ako. Sad piano. Very emotional day. I know, very emotional day. Pa, maulan to karadlaw kaya di ko ganun mag-screen for a long time. So, thank you for still whatever. No one's watching this, so goodbye.